sa akin ng RUX na bike. Pero, dalawang beses namin siya in-assemble kasi mali yung pagkaka-assemble namin ni Kuya Philip. Though na-impress naman yung kuya sa talyer kasi in fairness, na-assemble namin siya. Yun nga lang, nagka-problem kami dito sa spacer. Yan, nagka-problem kami sa part na to, sa spacer, kasi mali namin siya nalagay. So, pinalitan namin siya ng bago. So, nag-offer naman din si RUX na palitan siya ng bagong bike. Pero for me, it's unnecessary kasi sa bike pa lang thankful na ako. And yung fact na binigyan nila ako ng bagong bike, super thankful and blessed na. Today, papakita ko sa inyo kung paano namin in-unbox yung bike and kung ano yung struggle na pinagdaanan namin na hindi nyo dapat tularan kasi nga 2 beses kaming pumulit sa pagbuo ng bike and napagastos pa kami. So, tara! So hi guys, so binubuo na namin tong RUX bike na pinadala sa akin ng RUX and excited na ako kasi ang ganda niya, kasi ang ganda ng color. Kailangan lang namin buuhin kasi 70% pa lang siyang buo. So, tutulungan ako ni Kuya Philip. Ayun, si Kuya Philip. Say hi! Hi! Ayan, si Kuya Philip. Sa totoong buhay, hindi kami magkakilala, kinatok ko lang siya para, alam mo yun, nagbabaka sakali ako matulungan niya ako sa bike. Kasi nga, nakikita ko siya, lagi siya may dala-dalang bike, so nag-expect na ako na matutulungan niya ako kahit hindi pa ako nagtatanong. So, bubuhin na namin to. Excited. Thank you, Kuya Philip. Diba? Ano yan, lagay ng pedal? Yung, ano? Anong tawag? Disc brake. Hindi, nakalagay niyo. Disc brake ito siya. yung sa brake. Dalawa siya. Isa sa unahan. Sa harap, sa likod. Meron din sa likod. Ay, nakakapit na yung sa likod. Hindi ko alam talaga kung ano. Dito siguro siya. Try na lang din natin. Total di pa naman nilalaki. At saka hindi naman pa gagamitin sa bike. Pakita ko rin. So, nauna to. Tapos ito. Tapos yun. Ito. Sa taas na yun. Actually, madali lang sana siya kung yung instruction. Is Italian. Sige. Actually, wala talaga akong makita sa YouTube kung paano siya ikabit. Kaya nga eh. Puro buo. So, nauna na yon. Tapos ito. Tapos ito pa, panta. So, ngayon sisikat ka na kuya. Kasi first YouTube, ikaw yung nagdatalan sa YouTube. Joke. And then, ayun, hawakan ko. Naka-stand naman. True. Hindi ko rin alam kung paano eh.
Ang napapansin ko lang, ang ganda niya. Ayan, tapos paganyan yan. Ayun na. Tapos yung upuan. Tapos yung ilaw-ilaw na. So, yung upuan ko. RUX. Wala ako ng choice. Since first time namin mag-bike, magkaroon ng bike. Not totally magkaroon ng bike, magkaroon ng brand new bike. Or magkaroon ng bike na i-unbox. Hindi ko alam kung paano sasabihin. Hindi namin alam kung paano siya ikakabit, kung saan. Or ano yung mga pyesa. Yeah, usually assembled na. And wala rin kaming tools. So, thank you so much, Kuya. Binili ko yung bike ko. Oo, nagka-rebelo na lang. Kami din, gano'n. Tsaka alam ko, lalagyan tayo ng mga konting grasa-grasa dapat eh. Eh, sabi yan naman actually, meron naman na siya. Na ano naman siya. Meron na din. Kasi para at least, di ba, yung... Ayan. Go, Kuya. Go. Wala man lang ako may tulong. Nakaupo lang ako. Ma'am, adjust mo lang siya rito ah. Na-adjust yan? Oo, open mo lang siya rito. Ay, okay. Na-adjust yung upuan ko. Depende sa'yo kung paano mo siya. Ay, kaya nang dati yung ko pala. So, hinihigpitan na lang yung brake. Pero actually, maano yung brake niya? Malakas. Malakad siya. Yung Yan, kapit yung unahan pa lang, ay yung hulihan pa lang. Oo. Na-try ko siya eh. Maano siya, okay siya. Ito na yung ano, sa inuman. Parang optional mo na lang kung gusto mo nito siya. Siyempre, mas much better meron para hindi ka nabibigay. Oo nga. Ang galing. Excited na ako. Oh my gosh, kompleto na siya. Thank you so much. Well, Sasambahin kita, kuya, pag nabuo na yun. kailangan pa ba? Tayo lang naman yung nandito. So, andito kami ngayon sa New Three-Way Marketing. Medyo maingay kasi ang daming sasakyan and pinapaayos ko tong bike kasi mali-mali yung ginawa naming pag-repair. So, dapat talaga dalhin nyo sa bike shop and hindi kayo yung gumawa.
papalit-palit. Kailangan ganun, ihilang na ganyan, papalit yan. Ano ibig sabihin yan? Computer rep, yung ano yan, yung shifter niya, pag-shift. Kapag yung pinakauna, mabagal lang. Ang pinakamabagal, dito sa taas, Ah, sa taas. malambot pa dyan ka, pero mabagal. Pero pag ito, nasa baba ka, matigas pa dyan, pero matuloy. Ganito matuloy. Mabigat na lang pa dyan ka, pero matuloy. Pag akyatin, dito mo ilagay yun. Dito. Diyan. Sa pangalawa. Itong tatlong yan, isa, dalawa, tatlo. Diyan mo ilagay para 1, 2, 3. magaan. Oo. Kung gusto mo matulin, yung ano talaga, tataasan mo. Ha? Kung gusto mo matulin, tataasan mo yung shift mo. O yun, para magaan pa dyan ka. Pero pag dito lang, lagay mo lang dito sa kahit pangatlo, kahit pangalawa. Hindi yan. Dito. Pag dito lang. Yan. Tama lang yan. So, nasabit din. So, mali talaga lahat ng nagawa namin. Sabit dito. Pag-bike na kami ay around Ayala Triangle and sobrang ganda niya. Sobrang daling ipidal. Sobrang ganda ni RUX. Guys, follow them. RUX.PH. Hindi kayo magsisisi. And itong bike na to is alloy. So sobrang magaan siya. Ang ganda ng brake. Like pag tumakbo ko na sobrang bilis, talagang may brake. Ang lakas ng brake niya, guys. So, and of course, bumili na rin ako ng helmet for safety. Ng lock, syempre, pag pinark namin. And nagpalit na rin ako ng accessories like naglagay kami ng ilaw. And most importantly is napakaganda ng bike. Ang tagal ko nang nagbabike since bata ako and sobrang feeling ako sa brand ng RUX. So follow them on Facebook, Instagram, RUX.PH. So thank you for watching, guys. Till next time, thank you RUX. Bye!